Ay, anas panahon, oy. Sige na lang tag-ingani. Sige na lang tagtanga. Watay mahimo. Watay kwarta. Watay laglaag. Sana pag pang chicks ani nga. Sige, tagpunggong balay, yaka, cellphone. Mang chicks na lang guro ko sa. Mang chicks na lang guro ko. Kay, sakto po, ulan-ulan. Nga, gusto kong dulog ng gabi eh. Sakto yun. Bye! Oh! Saan po? Gusto kong chicks ron. Ulan-ulan, ganaan kong dulog. Kita ka ng dalana. Ugnahin mo agi diyarong chicks bye. Atuwa ng unton, bisag asa pa na maabot. Follow me. Uy, bay. Naginot ka na mga gidi ang dala. May pagka magbaapon mo standard yung hilig, uy. Kung ano di kas kong mga bay ha, tag-asig standard bay. Kabalo ka sa mga bay, si Tikla. Una na si Tikla. Kaduha, si Pukwang. Ikatulo, si Vice Ganda. Muna ko mga uyab, bay tag-asig standard. Mauna pa imong panghambog ng mga uyab. Sus, yung taon ko, magilom-gilom, mga nagas ko ka gani. Kabalog, hindi sa uyab na ko. Si Angelo Sen. Tanawas, Angelo Sen, tanawa. Ni guwapa, ni duap, o insakto. Tawa ba saktong tagad, di nanambog, tungod sa kong pagigugma. Ano sa pagigugma? Saan naman? Gini, be? Mo, kasakita, uy. Uy, sus, gachip ninyo, oy. Kung gani ko ginambog nga akong mga uyab, nga mga walay issue. Kabulong mo kinsa, Ibana, Lexilor, Mia Khalifa, na sila mga walay issue ba? Dasang putanihin mo. Ikapat, dasang putanihin mo. Nagot mo, di iyap. Mo? Mura pag naginsang kapuha, wala mong gani ko naginingon, wala mong gani, Agay! Kinsa man ato? Ikaw ato? Alay, good ari? Saan? Nya, kaya pa? Ato na ta? Sugaawa. Ta, ta. Ako lagi una. Pag-una lagi, una. Ako una. Nagtoo guro ni sila. Kani, makasumbang ni ko ani, sobra pa ni COVID. Ako'y una, ano ba yan? May chance na kayo mga kubay. Chance na kayo ni. Amigo? Mura po ang dilin yung amigo. Siya, sunod ako'y sunod. Tina. Dali, kaya, uy. Bigla lang ga. Ito, pag-chicks ko. Ayaw, cool. Next!
Baby boy, come here. Kaya na balik ko. Tadong matagata. Kamo, nganong ka padalamos kong moves? Patayin mo ron. Kol! Ayoko! Sorry kay Kol! Uy, tumalong Kol ba? Bata ba lagi Kol? Kamo, Six boy, di mo? Six boy, game mo?